Ayan, bali ano, medyo hard starting siya sa umaga. Tapos siguro ang problema yung isa sa problema yung fuel filter, kaya bumili ko na ito sa Talavera. Subukan kong palitan yung fuel filter, baka sakaling doon, kasi hirap siya umakit yung fuel kapag ka umaga, ang hirap niyang paandarin kung okay. Ayun yung, ito yung filter. Ayan, pinalitan ko na kasi sobrang tagal na ng sasakyan na to, baka hindi pa nagpapalit ng filter. Ito yung luma. Ayan, yung luma niya umaalog na, kaya ano na talaga ito, palitin. Kapag hindi pa rin siya okay, siguro check na lang natin yung fuel pump. Ito yung fuel pump, papunta dito sa may, ito, papunta dito sa carburetor. Hirap siyang umandar. Bukas ng umaga try natin kapag napalitan. Pag hindi pa okay, check tayo dito, baka wala sa timing. Okay, see you next video.